Isang maligayang pagbati sa inyong lahat mga kapatid at mga kaibigan. Ipagpatuloy po natin ang pag-aaral at pagsusuri sa mga katuruan ng grupong Ophirian Heritage Conservatory. Sa araw na ito, pag-uusapan po natin ang paniniwala ng OHC na ang mga Hudyo sa Israel ngayon ay mga peking Hudyo. Opo, tama po ang inyong narinig. Ayon sa mga Ophirians or members ng OHC, hindi totoong Jewish ang mga taong nakatira sa Israel ngayon. Naniniwala po ang mga Ophelians na ang mga Hudyo na umuwi galing sa Europa at nagtatag ng bansang Israel noong 1948 ay mga Peking Hudyo. Pag-aaralan po natin ito base sa Biblia at sa history. At abangan niyo po mamaya dahil ipapakita ko sa inyo na ang pahayag mismo ng ating presidente na si Rodrigo Duterte ang siyang magpapatunay na mali ang paniniwala ng mga Ophirians tungkol sa tunay na mga Hudyo. Pero bago po tayo magpatuloy, nais po namin ipaalala sa inyo na hindi po namin intensyon na atakihin at tuligsain ang grupo na Ophirian Heritage Conservatory. Pinag-aralan at sinusuri lang po namin ang mga doktrina at katuruan ng OHC dahil nais lang po namin na maipalabas talaga ang katotohanan based on biblical and historical facts. Kaya kung ikaw na nanonood ngayon ay isang member ng Ophirian Heritage Conservatory, sana po ay maunawaan ninyo ang aming adhikain at sana ay manatiling bukas ang inyong isipan at puso upang mapag-aralan ninyo ng husto ang aming video. Sinabi po ng OHC narrator sa kanilang mga video na ang mga taong nakatira sa bansang Israel ngayon ay hindi totoong mga Hudyo. Sila raw ay mga Europeans na nagkunwa ring mga Hudyo. Pakinggan po natin ang sinabi ng OHC narrator. Ito po ay mula sa video nila tungkol sa Israel-Palestine conflict noong buwan ng Mayo. Ang malaking kahihiyan ang ipagmalaki ng sino mang Pilipino na tayo ang nag-break ng tay sa isinagawang butuhan sa United Nations upang maipanalo ang pagtatayo ng bansang huwad para sa mga European Israeli na naghuhudyo-hudyuhan. Yes, ang mga nakikita niyong tisoy-tisoy sa Israel ngayon ay mga Europeans. Hindi sila ang lahi ni Juda hindi sila lahi ni Jacob Israel. Malinaw po nating napakinggan sa video ng OHC na ang mga Hudyo raw na nakikita natin sa bansang Israel ay mga peking Hudyo. Mga Europeans daw po sila na nagkunwaring mga Hudyo. Kung peke ang mga Hudyo na nakatira sa Israel ngayon, nasaan naman kaya ang tunay na mga Hudyo ayon sa mga Ophirians? Pakinggan natin ang Ophidian sa kanilang explanation. Ang mga tunay na Hudyo ay dark brown skin na tinatawag na mga negro. Sila ay nagtago sa Afrika noong naganap ang Siege of Jerusalem noong 70 AD. Later in history, naganap ang transatlantic slave trade at sila ay hinakot, isinakay sa mga barko at ibinenta sa pagkaalipin. Ikinalat sila sa Amerika, Europe at iba pang kontinente kung saan sila ay ginawang slave laborers sa mga plantation ng mga Europeans sa iba't ibang colonies na kanilang nasasakupan. Sabi ng Ophirian narrator, ang tunay na mga Hudyo ay ang mga negro. Medyo mahaba po yung narration niya, ngunit wala naman siyang binanggit na historical books. Sabi nila na ang tunay na mga Hudyo ay napunta sa Afrika matapos wasakin ng Roman Empire ang Jerusalem noong 70 CE or 70 AD. Pinapalabas nila na doon lahat pumunta ang mga Hudyo sa Afrika at walang tunay na mga Hudyo ang nakapunta sa Europe noong 70 CE. Kaya kung ang tunay na mga Hudyo ay doon pumunta sa Afrika noong 70 CE, mga peke daw po yung mga Hudyo sa Europe na umuwi sa Middle East at nagtatag sa bansang Israel noong 1948. Totoo po kaya itong sinasabi ng mga Ophirians? Ito po ang pag-aaralan natin based on the biblical and on the historical facts Ang una nating pag-aaralan ay kung totoo ba na sa Africa lang pumunta ang mga Jewish survivors noong 70 CE Ayon sa source natin mula sa www.science.co Ito po ang ating mababasa After the exile by the Romans in 70 CE the Jewish people migrated to Europe and North Africa In the diaspora or scattered outside of the land of Israel they established rich cultural and economic lives and contributed significantly to the societies where they live yet they continued their national culture and prayed to return to Israel through the centuries Basahin naman natin sa isa pa nating source mula sa JewishVirtualLibrary.org. In 73 AD The last of the revolutionaries were holed up in a mountain fort called Masada. The Romans had besieged the fort for two years, and the 1,000 men, women, and children inside were beginning to starve. In desperation, the Jewish revolutionaries killed themselves rather than surrender to the Romans. The Romans then destroyed Jerusalem, annexed Judea as a Roman province. and systematically drove the Jews from Palestine. After 73 AD, Hebrew history would only be the history of the diaspora as the Jews and their worldview spread over Africa, Asia, and Europe. Ayon sa mga binasa natin, hindi lang naman sa Afrika pumunta ang mga Jewish survivors noong 70 CE, kundi pati na rin sa Europa bakit sa Afrika lang nakafokus ang mga Ophirians? Bakit ayaw nilang sabihin ang totoo na meron ring mga Hudyo na pumunta sa Europa noong 70 CE? Dahil ba ito sa kagustuhan nilang mapaniwala ang mga tao na ang tunay na mga Hudyo ay ang mga negro? Punta naman tayo sa ating point number 2. Dapat ninyong malaman na bago pa man mangyari ang Seeds of Jerusalem noong 70 CE, marami ng mga Hudyo ang naninirahan sa Europa. Patunayan natin mula mismo sa Biblia. Acts chapter 17 verse 1 Now when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica where there was a synagogue of the Jews. Sabi ng verse na binasa natin, mayroong synagogue ng mga Hudyo doon sa Thessalonica. Ang Thessalonica ay bahagi ng bansang Greece at ang Greece naman ay bahagi ng Europa o Europe. Dito naman tayo sa Acts chapter 18 verse 2. After these things Paul departed from Athens and went to Corinth and he found a certain Jew named Aquila born in Pontus who had recently come from Italy with his wife Priscilla because Claudius had commanded all the Jews to depart from Rome and he came to them si Aquila ay isang Hudyo mula sa Italy ang Italy ay isang bansa na bahagi ng Europa basahin din po natin ang Acts chapter 28 verse 16 to 17 now when we came to Rome the centurion delivered the prisoners to the captain of the guard but Paul was permitted to dwell by himself with the soldier who guarded him And it came to pass, after three days, that Paul called the leaders of the Jews together. Doon sa Roma, pinatawag ni Pablo ang mga leader ng mga Hudyo. Tandaan natin na ang Rome ang kapital ng Italy at ang Italy ay bahagi ng Europa. Sa makatuwid, malinaw mula sa mga tekstong binasa natin na marami ng mga Hudyo ang naninirahan sa Europa sa panahon na isinulat ang Book of Acts noong 1st century. Mula sa Biblia, basahin naman natin mula sa ating historical source. Ang babasahin natin ay mula sa Britannica.com under the article Diaspora Judaism. Around the 1st century CE, an estimated 5 million Jews live outside of Palestine, about four-fifths of them within the Roman Empire but they looked to Palestine as the center of their religious and cultural life. The diaspora Jews thus far outnumbered the Jews in Palestine even before the destruction of Jerusalem in 70 CE. Malinaw po mula sa binasa natin na bago pa man mangyari ang Seeds of Jerusalem noong 70 AD, marami ng mga Hudyo ang nakatira sa mga bansang nasakop ng Roman Empire tulad ng mga bansa ng mga Europeans. Kaya napatunayan po natin mula sa Biblia at sa historical source natin na marami na palang mga Hudyo ang naninirahan at namumuhay sa Europa bago pa mangyari ang Seeds of Jerusalem noong 70 CE. At ngayon, pag-aaralan po natin sa history ang pamumuhay ng mga Hudyo sa Europe mula sa 2nd century hanggang sa 20th century. Importante po kasing pag-aralan ang history ng mga Hudyo doon sa Europa upang malaman natin kung ano ang koneksyon nila sa mga Hudyo na naninirahan ngayon sa Israel. Marami sa mga Hudyo ang nanatili na lang sa Europa sa loob ng maraming siglo dahil wala na ang bansang Israel matapos itong wasakin ng mga Romans noong 70 CE. Ngunit hindi rin naging madali para sa mga Hudyo na mamuhay sa Europa dahil marami rin silang naranasan na discrimination. Sabi ng Britannica.com, In much of Europe during the Middle Ages, Jews were denied citizenship and its rights, barred from holding post in government and the military, and excluded from membership in guilds and their professions. Kahit sinubukan ng mga Hudyo na mamuhay ng normal tulad ng mga Europeans, na natili pa rin ang pagkakaiba ng mga Hudyo at ng mga Europeans. Sa pagdaan ng ilang siglo, ang mga Hudyo sa Europa ay nakaranas ng maraming persecutions. In 1096, however, Knights of the First Crusade unleashed a wave of anti-Semitic violence in France and the Holy Roman Empire, including massacres in Worms, Trier, and Metz now in France. Ang persecutions ng mga Hudyo doon sa Europa ay nagpatuloy pa rin sa 12th to 16th century. As European commerce grew in the late Middle Ages, some Jews became prominent in trade, banking, and money lending, and Jews' economic and cultural successes tended to arouse the envy of the populace. This economic resentment, allied with traditional religious prejudice, Prompted the forced expulsion of Jews from several countries and regions, including England in 1290, France in 14th century, Germany in thirteen fifties, Portugal in fourteen ninety-six, province in fifteen twelve, and the Papal States in fifteen sixty nine. Intensifying persecution in Spain culminated in fourteen ninety two in the forced expulsion of that country's large and long established Jewish population. Only Jews who had converted to Christianity were allowed to remain, and those suspected of continuing to practice Judaism faced persecution in the Spanish Inquisition. As a result of these mass expulsions, the centers of Jewish life shifted from Western Europe and Germany to Turkey and then to Poland and Russia. Base po sa binasa natin, maraming persecutions na nangyari sa mga Jewish people doon sa Europa. Ngunit sa kabila ng mga pag-uusig, karamihan sa mga Hudyo ay nanatili pa rin sa Europa. Ayaw nilang umuwi sa lupain ng Israel hanggang sa dumating ang 1930s kung saan pumasok sa eksena si Adolf Hitler at ang kanyang Nazi Party ng Germany. Isa sa mga plano ni Hitler at ng Nazi ay ang final solution to the Jewish question kung saan kailangang ubusin at burahin sa mundo ang mga Hudyo. Basahin po natin mula sa Britannica.com. In Nazi Germany, anti-Semitism reached a racial dimension never before experienced. The Nazis, who regarded Jews not only as members of a subhuman race, but as a dangerous cancer that would destroy the German people, sought the final solution to the Jewish question, the murder of all Jews, men, women, and children, and their eradication from the human race. In Nazi ideology that perceived Jewishness to be biological, the elimination of the Jews was essential to the purification and even the salvation of the German people. Ayun sa mga Nazi ng Germany, kailangang ubusin ang mga Hudyo upang maisalba ang mga Germans at ang buong Europa sa ilalim ng kanilang ideolohiya ang pagiging Hudyo ay nasa dugo o biological kaya kahit ang isang Hudyo ay hindi aktibo sa kanyang pananampalatayang Judaism kailangan pa rin siyang patayin dahil may dugo siyang Hudyo hindi po mga pekeng Hudyo ang target ni Hitler kundi ang mga totoong Hudyo pero bago ipinatupad ni Hitler ang Final Solution Gumawa siya ng sistema upang matukoy kung sino talaga ang mga Hudyo sa Germany. Isa na rito ang Nuremberg Laws na napurbahan noong September 15, 1935. Sa ilalim ng nasabing batas, a Jew is defined as a person with at least one Jewish grandparent. Ibig sabihin, ang isang tao sa Germany o sa Europa ay matatawag na Hudyo kung ang kanyang lolo o lola ay Jewish. A Jew cannot exercise the right to vote. He cannot occupy public office. Ang Nuremberg Laws ay ipinatupad ni Hitler sa mga bansang nasakop ng Germany noong World War II. Maraming mga Hudyo ang dinakip at dinala sa mga concentration camps. Kaya sa pagkatapos ng digmaan, mahigit kumulang 6 million Jews ang namatay. Altogether, in German-occupied Europe, out of pre-war population of about 8.3 million Jews, 6 million were killed or died in extermination camps of starvation or disease. 6 million Jews ang napatay. Hindi po mga peking hudyo ang 6 million na pinatay. Mga totoong hudyo po sila. Ang Holocaust ay itinuring na isa sa mga pinakadakilang trahedya sa kasaysayan ng mga Hudyo. At dahil sa karanasan ng mga Hudyo doon sa Europa sa kamay ng mga Nazi, maraming mga Hudyo ang sumuporta sa Zionism. Ayon sa Britannica.com, The large-scale extermination of European Jews by the Nazis led many Jews to seek refuge in Palestine and many others, especially in the United States, to embrace Zionism. Ang Zionism ay isang international movement para sa pagbabalik ng mga Hudyo sa lupain ng Israel. Ayaw na nilang mangyari pang muli ang Holocaust kaya marami sa mga Hudyo ang gustong magtayo na isang bansa para sa mga Hudyo. Kaya dahil sa Zionism at sa suporta ng ibang bansa tulad ng United Kingdom, maraming mga Hudyo sa Europa at sa iba't ibang bahagi ng mundo ang umuwi sa lupain ng Israel at naitatag muli ang bansang Israel noong 1948. At mula 1948 hanggang ngayon, nanatili pa rin ang State of Israel bilang bansa ng mga Hudyo. Kahit marami ring mga Hudyo sa Israel ngayon ang hindi na tumutupad sa itinuturo ng Biblia, hindi natin maitatanggi ang katotohanan na sila ay may dugong Hudyo. Mahaba po yung history na napag-usapan natin. Ngunit pinag-aralan talaga natin ang history ng mga Hudyo doon sa Europe hanggang sa pag-uwi nila sa Israel upang maintindihan natin na hindi totoo ang teaching ng Ophirian Heritage Conservatory na ang mga taong nakatira raw sa Israel ngayon ay mga Europeans na nagkunwaring mga Hudyo. At ngayon, dapat rin ninyong malaman na si President Rodrigo Duterte at ang kanyang anak na si Mayor Sara Duterte ay magpapatunay rin sa atin na mali ang paniniwala ng Ophirian Heritage Conservatory tungkol sa tunay na mga Hudyo. Noong pumunta si Pangulong Duterte sa Israel noong September 3, 2018, ipinakilala niya ang kanyang anak na si Sara bilang isang descendant of a Jew. Pakinggan po natin ang payag ng ating Pangulo. And I think uh, I have my daughter here who is, uh, is Zimmerman, actually she's a descendant of a Jew, who went to the Philippines and uh, uh, to settle down there many, many years ago uh, during the time of the Holocaust. Uh, we received the Israel and they, their families, And I'm sure that many of them have spread all throughout the country. And one of them is the family of my uh, the, the daughter. She's not a daughter but the, the mother was uh, a, a homegrown uh, Zimmerman uh, in our place. Thank you and uh, may we continue to be blessed with a strong relationship. Kung hindi ninyo narinig ng mabuti ang sinabi ni Pangulong Duterte, Babasahin ko sa inyo ang sinabi ng ating Pangulo. And I think I have my daughter here who is a Zimmerman. Actually, she is a descendant of the Jews who went to the Philippines and who settled there many many years ago during the time of the Holocaust. We received the Israelis there and their families and I am sure that many of them have spread all throughout the country. And one of them is the family of my daughter. It's not the daughter but the mother was a homegrown Zimmerman in our place. Sabi ng Pangulong Duterte, ang kanyang anak na si Sala ay descendant of the Jews. Ang pagkakaroon ni Sala ng dugong hudyo ay dahil sa kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman. Bakit naman may dugong hudyo itong si Elizabeth Zimmerman? Galing ba siya sa Afrika? Alamin po natin mula sa ating reference. Zimmerman was born on April 14, 1948 In the then province of Davao, her parents are from Hilongos, Leyte and Tuburan, Cebu. Both she and her father are patrilineal Jewish descent, her paternal grandfather having fled to the United States from Nazi Germany. Ang lolo pala ni Zimmerman ay isang Hudyo mula sa Germany, ngunit napadpad sila sa Amerika at sa Pilipinas dahil sa ginawa ni Adolf Hitler at ng mga Nazis sa panahon ng Holocaust. Kaya kung sasabihin ng mga Ophidian na ang tunay na mga Hudyo ay ang mga Negro, nagkamali po sila dahil hindi naman nagmula sa mga Negro si Sara Duterte. Si Mayor Sara ay may dugong Hudyo dahil sa kanyang mga ninunong Hudyo na mula sa Germany na bahagi ng Europa. Meron po tayong gagawing ibang video tungkol sa Deuteronomy chapter 28 verse 68 dahil ito po ay madalas ring gamitin ng mga Ophirians bilang pruweba na ang mga negro sa Africa ang tunay na mga Hudyo. Abangan niyo po sa susunod na video. Bilang summary sa ginawa nating pag aaral sa araw na ito, napatunayan po natin na hindi totoo ang paniniwala ng Ophirian Heritage Conservatory na ang tunay raw na mga Hudyo ay doon lamang pumunta sa Afrika noong 70 CE napag-aralan po natin na maraming mga Hudyo ang pumunta rin sa Europa at sa Asia. Napatunayan rin po natin na bago pa man mangyari ang Seeds of Jerusalem noong 70 CE, marami ng mga Hudyo ang naninirahan sa Europa. At itong mga Hudyo sa Europa ay nanatili sa Europa sa loob ng ilang siglo hanggang sa dumating ang panahon na marami sa kanila ang nagdesisyon na umuwi sa lupa ng Israel at naitatag ang bansang Israel noong 1948. At nalaman rin po natin na ang pagiging hudyo ni Sara Duterte ay isa sa mga patunay na mali ang paniniwala ng mga Ophelians. Hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid at sana po ay marami kayong natutunan sa ginawa nating pag-aaral. Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood at pagsuporta sa ating channel. Shalom.